Ngang mininabi ka tuloy. Naman di bagamang. Napunan na kati kita puping di kita panso ko na eh. Hello. Matama mo ka. Naglogo ka. Tatay ka pala nga palastok ka palang siya sangwanan dandaniti ka paabak kanya. Kanya kaya mga sawan. Lastok ka nga lastaw. Okay, sumungsong batak lang. Ibagak king kay tititi nga kanito abakan ka. Pulos awan pa ng abak mo kanya. Abakan ka. Pulos awan. Bukayat mo pinlustaan tabay. Pustaan? Word. Sinuti David ng abraha kakabsa nagpabul kayo man. Nago ka sa pulang taparaha. Hara Cruz. Mati na ita. Anyo di kahit mga pustaan. Dito mo nga ipakita no talagang ang alaing ka nawito ka. Ay ke makita ha. Magsalutsudak kang ka. Talo nga sa lutsot may salang nga klase ti sungbat mo. Talo nga klase may salang ti sungbat ko. Eh naglata. Anyo ti sungbat ko. Ti sungbat mo tinapay. Tinapay. Tinabak kan. Kayam. Kinustaan. Tinapay. Sa gasok. Dadatan sa magkurtam. Apay sikat ang kurtam. Apay por. Suporta na tilugo. Sa gasok. Talo nga sa lunsod, may sala klase isungpat mo puro nga tinapay. Irugimon. Nga matin nagtata. Sige, irugimon. Tinapay. Sige, rugyan ang tan. Sige, irugimon. Umuna nga sa lunsod. Umuna nga sumbat. Aguri ka, upay sa lunsod. Napartak ka lang una. Sabi ka sa deta na yun na eh. Ninanang ko na pang bakery, gimatang tinapay. Kaya nang mag-isot ko. May sa'yo eh. May kadwa nga sa lunsod. Hindi nagawin, tinanang ko si Balay, may hinapay! Ay, gumatang di hamburger parang delivery ka. With soft drinks. Agure ka! Delivery ka! Agure ka! Abay! Napayagtan nga kuy-kulgan, parang ka tinabotin tablado, karting. Doon kuma, kalding kurakpay. So, nakadang kong araw. Yagpay mo, tiput-put nung apelido. Di mo ba sa sunod, parang ka karting, kurang mga lahat. Apay niya ti apelido maya? Eh, bagaktin ka na eh, nabayag ka kuy-kuyuktan. Dati ilok ispiliyot ka lang bom. Sige. G-U-L-O-Y, guloy. Dapat ka! Dapat tinsumbat mo, tinapay, tanga. Ay, agure ka. Apay. Apay, tinapay na apelido. Ay, basol ko pa. May kalong sa lunsod ko lang. Agure ka, kunang ba, kawan. May kalong sa lunsod ko kanya, ti apelido ko lang, guloy ko lang, dinabak ka. Tanga. Nag-isuplit ang kwartam ni katawan na kanay. At tayo nakapilaluk-luk po. Dublado. Kayat mo ba? 200 nga po. Ibusik na kwartam ang lugo. 100. Sige. Ibusik na kwartam. Rugyanak manon. Apay. Sakmat. Yapay ngay. Kaya nalpas ka di siya pa nagsarod-saw. Ayan na. Kasi ba lang. Igore ka. Kata-katunay ko, sorbitis. Hey, bisog. Kasi mo lang. Anya tata. May sakla ka siyang utsod. May kasi sumpa mo mag. Anya tata. Isumpat mo. Yan. Lighter. Sino katamla di sumpat ko? Di lighter. Pula akong tinabakan. Makita. Arugya naman. Di kalaman, nakapito tak iti. Lighter. Yubing, di matante. Lighter, tuwa. May san. Maogi, nga sa lutsod. Paswasap. Hindi nayadat ko na matay sa. Pantaka mo, danggang. Mauli ka sa lutsod niya. Sige. Anyat, ikay-kayat mo. Kwarta, lighter. Guli ka. Nasirip dinugo ay siriban nagtigayat mo. Kumbol ni mo dati sa lutsod. Lighter. Ulitan, tanong mga dwa, wala rin. Inayado. Anya, ikay-kayat mo. Kwarta with no lighter. Taglawag. Nasirip ka, halo ko ha. Lighter. No lighter ko mga bakakon niya. Isang mata. Lighter ko na nalaman ka! Kuri ka. Yapay ngay! Mo kaya't kay kwarta.
nay. Awan fluid na. Apa nga eh? Anya di kaya po ko na. Kwarta ko yung letter. Letter di kaya to. Di bakit na letter ka na? Suro-suro na tapos katawan na. Agure ka pa rin. Agure ka. Kaya. Di ba ka? Tay. Amo mo jigalag ko. Nga. Amin nga papapanan tayo. Uray sa tinatipakat kaganunang dasak. Baiting agawin. Gumatgatang ang remembrance ko. Ay, kumatang ka. Hinapak mo jigatang ko remembrance ko. Madamdaman dito eh. Ay, nakipustahan ka. Di ba dyan siya? Kapag hindi naglumabali nga pautangan pa rin. Ay, pisit! Utang ko lang! Wow. Ay, hindi pala dito ko. Itiin niya nga tawon dyan na panday dyan, bra! Abay. Ito nga tawon na palabasan ngayon, nabitpay. Kimutang ka kanya, 50 pesos, di ka pa nakabayad, hindi ka na tatiwan. Kapalagit ka kay Tilugaw. So, pautangan lang ko na tapos ito, gatang ko remembrance dito na eh. Uy, pagaman dyan, laklak ko na yung pautang na. Ay, mapaling nga rin Hindi, mayat, di utangan. Ala, sige, pautangan lang, pautangan lang tata. Kadalong tayo ordaneta madamdaman o parbangon, isuplik pati dyan 50 nga utik kang ka. Ay, na makadalang tayo. Ordaneta. Hindi kang tukaw mo utangan. Igatang ko nga remembrance dito na eh. Tabak ka nga rin, di pasensya. Panunudan ma, inanakot ka sa dyanak mo. Nag-visit, mong konsensya pa eh. Sige, tanaw ni bagbagang mga, dapat at tirit na. Manood yung tangang. Oray no ko pa rin. 500. Among takwenta. Kita mo ka. 400 lang di kurtak, tutudang ang 500. Manood na? Ikurang. Manood na? 400. Alam mo ba yung tinuro na? Pagkalin lang yan. Gudot mo. 400. Kurang di isang kasot. Manood na noy? 400. May isang katwa kasot, doon sa isang kasot. Dahil Diyan na uti mo sa gasot kanya. Fine. Tigat na kasot na dautang mo nga sa gasot kanya. Doon natin ni 400 lang dahil ta. Isuplik ki puro Ang kasta ay supin yung utang mo nga sa gasot nga eh. Quits ta. Awan utang ka, awan utang mo. Tanga niya, tanga. Tanga. Kuri ka. Apay. Ulawak siya. Napay nga maulaw ka man. Ininayad ng tayo. Napay man. Ako rin para ulawak nga raw. Suman lang kita. Di kwarta, 400. Manot yung tanga. 5 kasot, 500. 5 kasot, 400. O, itit mo kanya. Kurang at iti isang kasot. Sika nang ibaga nga mismo, kurang kati sa gasot. Diyan daw utang ka sa gasot kanya. Kurang garot ang kasot. Diyan daw utang mo nga sa gasot. Isuplik yung puran rin. Isuplik. Diyan utang mo nga sa gasot ngay. Sagam mo utang. Nayapay ngay. Sa takpautang siya ko yung makautang. Isay. Ang namautangan tilugo ah. Agure ka. Napimpintas sa no, ilakog kang ka. Kasta ilako akang nga utang. Gatangam. Wen. Agure ka talag. Tigwisit. Visit ka. Bawi isa gasot ka. Pakawag kitag tatakawan. Pare. Ilakog manggang ka naman. Ngayon ka. Bilit pare. Bilit. Imported nga bilit. Important. Agitlog ti mga Domingo sa Kapulo. Nagpayatan. May sapay pare. Sapsabali nga bilit na ro'y mabilin. Ay, madilin. Mabilin. Pagkulang na ka. Uray padasem mabilin na lang. Adasag. Padasem. Tumayap ka. Ay! Sa pulo na di kapatpata na nga bilit. Nagpintaan na. Mayat pare. Ano ka pare? Wala. Apay. Ang talama. Kupili na ma. Tala ka. Oh. Anya nga ikikulor na rin ha. Puraw pare. Kas nga racing nga kalapate. Puraw. What? Mabalang nga prosa. Magka-prusa ma. Prosa. Aprusam. Ang naglamuyo tayo na. May masang na yaman, gatangam. Kagatanga ka. Gatangam. What? Malalam garo. Uy. Ay, nakikinakay.
Nagurega. Dibayad ko nga eh. Nasalala ka, kapay Wala ka na kapay. Ay, ayaw mo ka, di ba pinayaran? Wala ka na. Hindi kapay lang ah. Ay, nagking ka. Dibayad ko. Di ka lang makauuray. Alay, tat mo. Wala lang mabay bayadan. Partagam. Hey. Naglumod dali. Luk-lukun na. Dibayad to. Tani. Ayun na. Tani. Sabi ko nga makita nga. Ape. Ako makita. Ako makita. Wisit. Babay. Hindi lang ako mukhang kumakita. Di ako makita. Di bayad ka. Ano yung galatag para sa lugo ah. Palakpakan tayo malaban ni Mr. Carding Galoy. Okay. Laptop to. Babay. Correction. Jakat di palakpak. Abay niya kaya mo. Pagabsat mo kahit jag palakpak. Palakpakan nyo so na lang. Raraman di palakpak na ito. Jakat di palakpak. Abay niya tiket mo. Ikaw daw. Wow. Swil daw. Apay di palakpak. Nagatang mo timpe. Wisit. Nih. Bambanlugan na klauwa na yun na niya. Ayan. Somprit ka ta. Ay, abak, DJ, gua, kadwak. Kadwak. Wow. At no, dati mang suplak kanyak dito eh. Ya. Palakpakan tayo manapoy. Iparang kumanapot eh. May sama tabo nga. Mangilang na ulo. Di dati nga turo pamilok kan di stage turo. Iparang kuman kaya napasabata tayo. Tinakawawin nga palakpak niya. Miss Marisa Angeles. Dadi ka pre pare. Dadi ka pre. Kasara kawayan. Hanya di pagpagam. Kasara kawayan. Nagtayak ka. Loko ka nga talaga. Ay, paray. Solve yung problema kaon. Nasolve. Napay nga panawanan. Nabirbirukan. Tatala birukan. Jai. Gikurti na nay. Apa ya? Reitakan niya na nay. Iso na ka lang. Kailangan luplok po matang talaga makita mo pa rin yung mistisa mo niya. Sama misti niya. Chinita. No tumaktakter ko na aslay statwa, munmunyika. Munmunyi ka timang gagamot. Sibi nga talaga nga duwa. Okay na yung bagay nagasap nga rabiyo amin na po. Kahit kas naman kablang ka po niya po. Hay, baba nga mga hay! Makatiman! Kaya, Tatay na pinagulong ko na, makatiman. sumurag ako na dyan na. Umay ka dito, ito lang pala kung dilayhan. Kaya nalaing ako, kapaya. Nalaing tarupam. Amo manong kating tatay ko pala nga dengdenggan. Nga. Tay pala nga nang rugi kayo. Saan ko pa'y nga nanggan nga nangyawag kanya na tinaimbag nga rabi. Nga baguray ka man. Tapno sa awamot ti may bagbaga na kita. Pasabatan tayo po tinabara nga sip-sipak. Ay, buwi. Uri may salang. Gamay Mayroon sana ka ng na talaga. Apaya. Papalakpakan. Yan ko na. Pasabatan tayo tinabara nga Ay, sipat-sipak. visit ka. Nakadutan. No, silipat-sipat lang ay. Palakpak ko na na. Tanga. Among ti kahit nangasawag sip-sipat palakpak. Isipat kas na na. Di palakpak kas dyan. Uri ka. Salunsudan ka man. Abay kahit mga saw na tangay tsurang papalakpakan. Kapaya yung itsura. Dita lang nga. Kapaya yung lang. Dita nga rupa. Kanya nga roba. Pinagalas. Nagalas. Ay, sa baka eh. O abay. Uri baga mga nagalasak. Sa nga sakit ang tinatong ko. Tagpaso pa nga nagalasak. Naa. At talaan nga rabi. Katala nga rabi. Hoy. Abay nga eh. Hanga nakasuro dyan taga-makeup ko. Saan na nakasurod yung tagamit Hoy. mo? Nga nakasuro to nga nagalasak. Amo nga may kadito'y palawan. Kahit Pwede dapat kumawat. Nagpa-make up ka. mga tagamin tinakaw na. Aguray ka. Yan kahit mga sawan. Personal nga tagamit up mo. Pero sila nga nagkagamikap ko. Naklangarudan. Kaya hindi sika kumatino na na. At tangarod tinakaw na. Iisit ka makatadalakaw na. Aguray ka. Nga makatartaro. Sino dahi nga tagamit up mo? Meron nga bravo. Abay. Isang day ba? Isutay. Ay, hindi tagamikap ko. May visit ka. Datay mo tagamit up tinatay. Kabaya tao ma. Kapay pusa. Ano kaya mo? Ayaw bak make-up ang nakapal. Eh, makita kayo suram ka na eh. Abaya. Nakuspusyaw ka. Kasala ka lang. Embalsa mo. Grabe ka nga talaga nalaklakayan. Amo manong karding dayto nga talaga ti kulor ko. Ay. Si Kangay kuma. Kulur ka. Wow. Mano de kasi nga kulor. Kanya nga. Mistiso negro. Black and white. Wow, naglastog ka nga talaga nga nalaklakayan. Kaya, Tas ko na akong tatay
Apay ang jakpay nga nangyawat na panimbag nga rabi kanya na. Apay nangyayawat kan. Doon na. Sinungit ni... Pinablawak ko ni Sudami. Ay, po na. Isa lunsod ko, no, kaya mo itimangtad, itimamadayaw nga, Ilocano. Okay. Apay, umakili nga ang ko kaya. O, sige man nga ron, masubok. Bigam! Sige. Naimbag kan nagatas nga... Tangan. Kaya... Apingin niyo di pagbagamot mo sa gatas. Pero, nya... Nagatas ko naman. Ay, palpalarang ka. Nagasap ko naman. Ay, ngam niya yung baga kaya. Nagatas ko naman. Ay, baliktad. Sige. Ngam nagatas din baga. Wag. Baliwak. La. Bear brand. Ay, luklok ko nakmal. Atas mo yan. Isa lunsod ko no kaya. Kaya ka. Sige. Naimbag kan nagasat nga rabi tayo ng kakapsat. Nang nangaroon na iti inati dating barangay. Yapo kapitana. Yung kasama iti nagagay. Kaya natulong ang katulungan natin iti barangay kagawad. Aha. Kasama iti bantay bayan. When no CBO. Nga tititog ti kwada. Atitindog te. Apa nagdir di panunot noon. Tagititalog ka titog ti kwada ko lang ka. Apay ko na. Anya titog ko lang mahangat. Ay mo na yan. Anyang orta tindog nga eh. At itong ti batuta na, kahit ko sawad. Ay na, malungkarting talaga mo nga atitindog ti batuta ti tanong dito. Nga may dumduma ti tanong dito yung marita. Pag kuna mo nga na idumduma ka pare-pares Nga ka may ti lang. tanong dito yung duwa ti batuta na. Ay salam. Duwa. Apay nga eh. Yung may sa tadya sa mo, nakasalukot. Reserva. Ay lupong ka nga talaga nga laklaka yan. Alas eh. And, Tuloy mo. kastamad nga pagdayawak. Nagiti amang nga lalakay. Aha. Nga nagagad. Nga agarado, dahil daw kan rabi. Pinatulog. Nang Ah, aguray ka man. Awan ti agarado ti rabita na sitngot. alda. Tapay. Amam nukas pangaregan niya ang malakay no sa nangangalpas at araduna tagmaram. Agrano no tirabi kasi lati tibulan. Aha. Masapol na agarado tirabi ita sambutan na mo ikinapasat itaga. Aguray ka man. Ate kahit mga sawan sa kamabalin nga rabon no, wan iti basa-basa na. Araduna na maga. Oo na. Madi, Apay nga. mapil ko. Mapil ko dyan. Gisubsub ka na daw. Ini nagtanggal aradon baka matukul pa eh. Keso nga na sa isat nga agarado ni amalakay no dabasa-basa na. Ano mayat ti panaguyas-uyas na. Ay, kasjay. Why? Alas, sige. And kastamay tagitiin na nga babakit nga kabisi ti puspusa. Nga alis tunay, nga gilokais. Dahil naman hindi ko na akong kag. O kaya, agilo ka steak. Agilokais ko na, batang-tanagang kan. Kaya, Amom, di na mapagat kasi dahil sige. no, kung maro ti kagat na walis nga walis, kay nga kay kasjay. Aha. Kaduma, lukais nga lukais, tilukrupot, apaka dati sipot, pinulaw-lawa kasjay. Apay dati sa pali nga lulukaisan. Pwede kurtina. Okay, so mo ti kay gusawan. Sige, tuloy mo. Ken, Apay nga itasakti kita ako. ay na marisa ni mas dawak. Abay. Apay timaro sakit mo. Kanya nga sakay. Ni apay, nagbukol mo ti mo nay. Apay yan. Nagbukol mo dito nay. Ayan na dyan. Tata nay. Iganan ka. Ah. Arin baka bumtak. Lupulupur na ka talaga dati ha. Ang mo manong karding huri hindi magpagang mayak nalalay ng kailang ng sika. Sige, Yan, ituloy yan, mo. yan, yan, yan. Ituloy mo. Ituloy mo. Yaku na masawan na lala. Nalalay ng sika. Ay, bisit. Nalalat na ka. Nick, apay na nalalay ka. Nalalay ang talalaki ha. Ha? Ang kami nga paagil, nalalay kami nga babae. Nalalay ka ni nga lalaki. Eh, atay ko lang. Abay. Nalalay kami nga lalaki, kada kami nga lalaki, da kami ti padre di pamilya. Amin nga desisyon may surot-surot kailang nga babae. Period. Ay, naglaingan. Hay, kunang ka mula kung dilayngan nagsasaong ni Kasta. Nagpasuhan. Apni ba akin ka? Nalalay kami nga babae, tapay ko na. Abay. Amin nga trabaho ti lalaki, kaya nga trabahoan ti babae. Uro din nga muna nita. Agad, kaya kung nga sa ungarot, kaya nga roti aksiko. Ha? Kaya ang taksiko. Sigaw. Ay, grabe ka. Ay na Marisa. Abay. Tayong taxi ko lang titigan niya ka. Abay, sumat. Among day tanga sa utsod
mo, pasla mo na yung bangkot taulong. Apa ya? Ayam taksi kau, kung ko nang kita kanya kau. Salut-salut man. Sige. Dakayo ka babae, pangalalaan niyo yung siksiko gyaw. Akaw dawat kayo lang! Aldo! Banda kayo ang katawatan, pagtara niyo nga batyat, timbang, tip-tip-tataw. Dawat kayo lang! Ay, grabe ka. Apas na nalalay kami. Nalaling kami. Nalalay kami kung naut-utot kami. Agree na? Nautot kami. Sige. Bati nga tungtungan. Sige. Itulog ko. Nga nalalayin kayo. Una, Ngayon saan ko itulog nga nautot kayo. manay. Nautot kami nga lalaki. Tapay. Uy, nataduwa di pagkapunti utok na eh. Ay, grabe ka mga Tatay lakalakay. ko nga ito. Natayagan. Kanya nga klase na kita ng utak. May utak ng karunungan at utak ng katigasan. Ay. Turbihan. Ako na. Ayan na nga yung utak ng May utak ng karunungan. Ayan na nga yung utak ng katigasan. Ha? Ayan na yung utak ng katigasan. Tadya. Ano nga dyan? Basta tadyay. Ay, lukluk ko nagdating alaklakayanan. Hindi ko ng kanyak utak ng katigasan. Ni makikita. Kasi lungod. No talagang agpaiso tayo bagbagang nga dati utak ng katigasan. Kaya ko nga makita. Bye-bye. Madanda. O, ganak. Kaya mo nga kita ay. Siyempre atap na mapanagdagak no pay paiso tayo bagbaga. Basta nung matitang data, inaksor kay sa. Ah, Ang diyo tapatam. grabe ka mo. Ayan na ko na. Basta data. Ayan na. At data! Kaya na nga, may pakita mo. Lubat! Sakad! Lubat? Lubat! Basta uray lubat, kahit ko nga makita. Talaga kayo mo kita ay. Oh, Nakatumang nga tao. kanya ko ba ngayon nung nakaduda? No, apalan na kajawan ko ko amon. Ha? Nakakaguray ka. Apay kahit mo nga saon, manong karting makapaapal day na. Oh! Ay, Marisa! Nga! Biro-biro ko pina! Kapsapong na makakalayon! Ayan na. Ay, ano Sorry nga, nagrintok mo yung pangko ko. Ay, grabe mo dahil ting alaklakayanan. I'm sorry, madam, I cannot show you. Why? Because that is my secret weapon, Rumorlaan, alas 4 ke parbangon. Visit ka nga lang talaga. Sige, ituloy mo yung pamadayaw mo. Ah? Ay, naputan. Kanya nga ay. Kandas naman nga pagdayawak, nagitibag balasang nangongwanan. Eh! Ay! Ay, tirik-tirik yung tikadayawan naging ipagpalasan. Eh, naging ipagpalasan na naungwawanan mo muna mo Ang sasapay lang ka sa mansampito kang tungay. Pagpas kung medyo makakalas tumulang minusal sa kakargalaw. Sige. Pisyatang. Dagitin ka kapintas nga balasang nga nangongwanan, dagitin ka nakatakwad at yung tapay nga pabasid. Itong kanay, di ka lang makarukuray. Kas ka ay. Ay, buka. Numanay. Then, dagitin na yung pabasid. Kadapay di nakarinig. Nga, nalingat patanong di prabangon. Hey! Apay ito yung pagkamtikas tangay. Among Marisa, dagitin ding. Apay. Nagsapapagsingot tayo makaturturog na, nagsapat na mga, nagsapat na maturog. Kisang tibigay, ginagitanda na paspasa, ginagpatanong na. Ay, grabe na. Ngayon pa, garabiyo amin ako. Nagpasa, nakadipin ki pagkakaw. Tas tama na kang di kaya mo, hindi ko nga napanlogon na nagsaon. Insinyas ko na kuman. Sinyas? Adapay sinyas? Sinyas ka pa madayaw, di ano ko nga napanaw. Guray na, sinyas ko na English ngayon manong karding nga pa. English! Why? Isit ka pa naman ng oray no kastira, oray no inchit. Kayam? Kaya, Sige, tinggan ni ma. ano sa nga, English nga papadayaw. English. Well, among Marisa, mauwak ka niya mo. It is subject is eskwela, English, my favorite subject. Last no? How are you? Very good, thank you. Oh, English na dyan. Masubo. Kaya mo nagdating guys. Una. Elected Barangay Captain! Kandidato tayo yan. Members of the Barangay Council! Aha. Babalasa. Damo kang panurong mo, bihig. Grabe ka. Chocolates!
Anya nga yung chiclets. Bigit na yung papasay. Ayaw, binga babasa. Chikay! Anya nga yung chikawan. Lalakay! Chikay! Anya nga yung Ay, chikawan. babagay umata. Chikay! Ay! Anya nga yung chikogs. Nagdangin nila ako nga masikaw, di magkayawak ay. Ay, no, naalakan din na, di kargo di konsensya. Good Grabe. evening, everybody. Kaya nga talaga. Kapano ka kang? Ah, sige, Isinyas ko lang! Sinyas. One, Ah, awanti sinyas tanga. among Marisa, hindi natin talikod ng eleksyon di para mayor. Apa yan? At dati kinuha ko nga may sa mga kandidato na ang nayangan nga para mayor di sa Bila. Aha. Timuyo ka, siyempre, siya desvelto. Aha. Among, di ay banda ang subject di intablado. Kat. Saan nga nagpasaon, insinyas na lang ang isok na ngabakan na. Uy, Ay, nag-claim man dito. sinyas, mal! Sinyas lang, nangabakan. Uy! Ay, sana nga mamati na ipagpagam. Ay, magbaka ka rin di kami mamatay. Alas kiman nga rin ito numamati ah. Ipakita mo nga rin nga sinyas dito yung ginangabakan na. Di sinyas na nga lang ta. Sinyas lang. Dinay, Sige. ang galang. Matig ka na. Sige. Ay! Ay! Turpi ka na kang talaga. Ay naman ang kardeng. Saan ka lang mo man nagsinsinyasan mang ibabayin ka? Abay, sumod na dyan. Wala nga binabastos mo tataro mo isinsinyasan. Ah, dinabastos. Awan, ipataros ko ito ng mom. Pataros na. Tanay. Sige. No! No? Siya! Siya? Tilumsot! Ay, lumsot. Da kayo magsot! Wala! Oh, di lang ako. Bisay, hindi ka makataros niya. Nakatayo mo, datang nga sinyasan. Sinyas ka talaga. Well, kasi na eh, pagdating bagara na eh. Hindi mo matisin niya, sa Sige. kapay ka. Ay, Bye-bye. ay, no, wala na yan, eh, atas kasama na yan. Ay, ay. Ah, o, diat walis. Mumula kaya, bawal basta na eh. Uminom. Ay, ay. Pangan. Mumula kaya, hindi, wala na yan eh. Ha? Agpalpalakpak, kasjay. Agpalakpak. Ha? Agpalakpak. Ang pagtamong. Ay, di wala na yan eh. Ayun na, agsalsala kan sama. Salaga ka sa niya. Hindi ka sarang na yung nagsimple. Anya nga iday ka. Among Marisa, nautik at dokyo balay. Nung nagadalti bukod po, mapalya gigi ini. Eh, pagtut ko na yun eh, bukod si O, na talaga. Di ka mo makaw-awat. Ay, ay, ay! Ay. Pagkatangkad, di ka mo makaw... Sinyaw! Sige. Ay, basta na eh. Ay, ay, ay! Ay, animal ka. Ay, turpi ka. Ay! Abay, adakati ka sa kasinyasan. Agit! Sinyas ka, hindi mo muti kasta! Wala nga nakalas mga sinyas. Ay, isang ngayon tinatula, di mo niya kasta! Anya nga iday ka. Ay, pagkatan. Anya nga ron. Ang ding-dinggo! Ay! Ay! Ako. Ang akasatagting ko, kasjay. Ay, lo, kasi di may bulang gipura! Ano eh, diretso, ay! Ay, ay, lalo nung nakadupuro na! Ay, no! Ay, no! Magpapuro! Ay! Under eye! Natay tayo mo na nirwataw eh! No? Under eye, line of one! Disposo! Turpi ka nga talaga. Nagatukan mo meron, tatapay ti pinutan. Ay, supuro lang ka ron! Nagkuri ka. Tapos direte makitatin ng pagkaraday! Sige, sige. Tapos, tang! Hala. Okay. Sige. Ha? Dahil natin magpagawasinyas ka pamadayaw. Ay, tos ka, ipataros mo ha. Go! Evening! Evening. Ladies and gentlemen! Aguri ka. Aguri ka, apingin na ladies nila. Okay, natirap si ladies! Ay, kasyay. Apingin na gentleman dito. Pero tirtirot ba ngayon? Hindi ko ng Marisa na yung nalalayan ka kababae. Nagpay sumat. Saan kong itulog? Ay, sorry. Dati nga lalaki, kaya yung nagbangkag. Nakani ka Ay, babae. kayo babae, kayo nagbangkag. Tuwa na kaya may tagpangkat. Among tagaradaw. Naglakat tagaradaw. At tagaradaw. Gumaka na gilay. Gusto ako kumakanta dyan yun. Wala. Ito, tagaradaw. Among tagbulat itarong kasi katituglaan. Uwi man yan ang kasalat na katituglaan. Tarong. Why? Naglakat at mulat itarong. Muna why? Among tagbulat itugi. Okay? Tugi yung tatay ramot na. Kinaglakat
ka. Mangalak ka pagkalagkatan. Oy, tukol mong jayan. Mo nang magata. Among tagmulat unas. Unas? Oh, Ito unas. Mangalak ka sa loob. Ay, mangalak ka unas. Tukol mo dyan pagbabasa at tubo. ay mga lakas sa loob. Kumo na. May pagbabasaan. Oh, kahit. Isa ka nga naabak. Yapay nga. Ang sabo ka pa lang di sa loob ni tugkol mo. Siya ka nakatugkulin. Sigiri mo natin kalaklakayanan. Ay, nakibating ka. Takuray na awan ti sa lugmit at damot ti patanong ni. Ay, walas tao, nagtumtumpungang naglintag jaripit tao, rin nagtakay di siya. Eh! Abay, tagkatawa na nga eh. Jai, Suna. damot siguro, alipit na. Grabe ka. Ako na, provision! Profesyon? Liman ka rin. Okay. Tapos pare kang tilalaki, maestro, Sila babae, maestra. abogado, Abogada. doktor, Doktora. iningiraw. Linyera. Ay, nat. Basta mo lang, o-a. Ang kasalakaman. Tapos pare kang tilalaki, polis. A police woman. Ay, ayun yan, polis woman ka lang. Siyempre ah. O, kung yung dahil na papayt at polis, kurang armas. Ay, kumpleto mo nung karteng. Mas kumpito tilalaki ng polis. Eh, kumpleto ti armas ti babae. Amay ko na. Yan, Ada yan. paltog me. Pagtog. Ada siya pa me. Ada pa iti batuta me. Oh. Dita ka naabak siya Abay nga pa. eh. Duwan to siya pa yun. Anya. Natukin pa ba? Ngayon mas kumpito tilalaki na sa polis. Abay ah. Eh, kinamtar mas si polis na lalaki. Sige. Paltog! Paltog. Batuta! Batuta. At dapat matuwa. Ay! Ano ko ka natatawa? Ay, di magpagapay na nga. Batu-batu-batuwa. Reserva! Nang may busang di baraka, di ba mo, di balang di palsit, mamaling! Ay, grabe ka nga talaga. Lastog ka nga, lastog mo. Manong karding aguray ka man, manong karding. Ay. Apay kayo kung tatangay tsuran, nag-iseskwela ka man. Ay, buwisip, may ninusulto ka. Nagsampay nag-iskwela ka! Nagsalsalot-suda nga raw. Kasi pala nag-iskwela ka. Dahil, nag-iskwela ang ngay ko ba? Dahil Dagupan City, University of Health Science and Dressmaking. Mahina. Dagupan City University of Earth Science and Dressmaking. Ang kulot, ag daing, ag pedicure, ag manicure. Hindi nga ko nga. Kanya nga tinalam. Agriculture. Tanga. Di kwento nila tayo third floor. Oh. Iti mo ba, damagitak di mo ba nga libro ng agriculture sa inara. Sa pari mo sa sa tuwa niya, kinarpos mo kunang kuma. Diba, dapat tinurpos mo? Ay, siyempre, mekaniko. Mekaniko. Well, Wow, naglayang taman manong kartong. nagkapagpaypa na mapagkatatayay ko, ajay, binmaloy. Amaya. Parang patagupang ka, ajay, labas na bukan. Oh. Dili ko daw simpan, at dati pagparong na talyer. Talyer ko dahil solo flight ko, awan ting asusyo, parparong ay, awan pa makabulang na. Wow, payaman si Carding ha. Nay, namitin na rin sa Domingo. At dati parong na kotse, pandayin talyer ko. Tatamayatan. Mayakan. Mayatan! Agandaran. Mayatan! Nagtarayan. Mayatan! Kanya nga mayat. Mayat di parking na dyan. Ay, suka. Talaga nga ganda. Na talaga. Kawanan. Luklukon nakman manong Carding. At pagkasuma. Eh, nagtagtagtag pagpalain ka panggap na gini. Definition, addition, subtraction. Ikaw tama mag-erto nung kating nga masubok ka. Tapi ko lang kanyak, nag-isbera ka. Siyempre, nag-display ka. Okay. Mapagtangaro ti definition manong kating. Definition. Una, Naglaka ngayon. Rugyaratan. Pero lebong. Okay, manong kating. Manong kating. Find love. What kind of love, madam? Love ba? Lababo? Lambada? Labangkiba? Busy ka na talaga. Love ko na klararuda. Nagpili ka kay love, L-O-V. Oh, explain naman. Love. Sanat kanya. Love is the happiness that cannot never be postponed in account of darkness. Why? Tapi boy na. Siyempre ah. Because when you happen in the darkness with your loved one, of course, you cannot postpone the loving because the surrounding is very inviting. Aburay ka man. Abi, kahit mga sawon, kaskasip na tanan manong Carding. Ay nga Marisa, among di kasip nga tan, di na tiayan kakapigsaan. Ay talaga? O, dalubyo mo. Awat tayo. Ay, mula tayo. Madanon to ti panawan at dalubyo. Oh. Agta ko yun to di sirok, ti kawayan, ting natirati na sip-sip na. Baka kunampay niya. Ay naapo siya, sa ko mga bugit-bigatan ako baka kunampay. Ay, grabe ka. Tapay. Tatay! Define kiss. Ya, Define kiss. sample please. Sampal day. Sampal tarukam. Ayan. Eh, Turing ka mo nagtilpat-tilpakan. magandang sibit ikaw. Kan?
Sampol nga, kay mga sawad. Nya cigarette case. Yes, K-I-S-S. Case is the power of an alternating current contacting lips to lips. Kapyay! Kay mga sawad ako rin na. Dati kuryente na. Ay! Tagi sa kuryente na. Asa, Abay, salusod ka ka sa lujod. Basta ka nagsalusod pagka di ka makasungdan. nyamot na ti kahit mga sawad, apay dati kuryente.